Hi guys! Welcome back to my channel! Kamustahin naman natin yung bago kong bangs. Anyway, for today's video, ipapakita namin sa inyo kung papaano gumawa ng geometric wall decor. Tulad nito! Yan! Papaano nga ba natin gagawing creative ang inyong plain and simple wall? Yan ang abangan nyo. So, let's go! So ngayon, magtatanggal tayo ng paper tape and dito na natin makikita ang resulta kung maganda ba yung nagawa nating geometric shapes. Yan. So, stay tuned lang.
ang ating geometric wall decor. Oh, yan. Oh, pwede siyang pang malakasang backdrop kapag gusto nyong mag-selfie sa loob ng inyong kwarto. Tulad nito. Yan. So, kung tatanungin nyo ako kung magkano yung naging budget namin para makagawa ng geometric wall decor, gumastos lamang po kami ng almost 1,000 pesos. Dahil ang black paint ay nagkakahalaga ng 155 pesos. Ang silver gray ay nagkakahalaga ng 158 pesos. So, since may natira kaming white, pinaghalo na lang namin yung black and white para mag-result ng medium gray. Yan. And then, nakaubos kami ng 5 piraso ng paper tape. So, sa isang paper tape, nagkakahalaga ng 35 pesos. So, 35 pesos times 5 is equal to 175 pesos! Alam ko, diba? Kasi na-compute ko na yan kanina bago ako magsalita dito. Sa paintbrush, gumamit kami ng 3. So, isa sa black, isa sa medium gray, at isa sa silver gray. So, ang paintbrush ay nagkakahalaga din ng 35 pesos. And then, ayun lang. So, kung i-compute natin lahat, halos hindi pa kami nakagastos ng 1,000 pesos. Diba? So, enjoy sa paggawa ng inyong geometric wall decor. Bye!